Mga katropa, andito muli si Born to be right. What's up sa inyo mga bay at maligayang Pasko at manigong bagong taon, no? Sa darating na Pasko, no? Ilang araw na lang Pasko na. Baka naman merong magregalo sa atin, no? Woohoo! Alright, so mga bay, bad trip ako kahapon mga bay, no? Bad trip ako sa mga kapwa natin, mga tagulong, mga naka 4 wheels, mga kamotor. Ba naman mga bay, kahapon galing ako ng Calawag at truck ang aking dala. So crossing siya mga bay, pero nasa alanganing posisyon ako na paahon. Tapos yung truck na dala-dala ko, minamaneho ko ay loaded, no? Wala namang enforcer na para mag-traffic sa gitna. Kumbaga giveaway, no? Giveaway yung labanan. Alam yung mga hindi man lang talaga ako pinagbigyan. Ang hirap ng posisyon ko, paahon nga, tapos kargado yung truck. May nahirapan akong umalis doon dahil binitin nila, no? Yung arangkada ng truck, binitin. Bad trip mga bay. Now, kung mapanood man ninyo kung sino man yung nag-cut sa akin nung hindi man lang ako pinagbigyan ng naman talaga, hindi ako pinagbigyan kahit na halos nasa gitna na ako, talagang nakikipag-agawan naman talaga sa kalsada. Ayun naman, parehas naman tayong natatraffic, hindi lang kayo, pati rin kami, no? Ay nako, sana naman marunong kayong umunawa at umintindi ng sitwasyon, no? Kapag tayo ay nasa kalsada, hindi puro na lang kayo singit ng singit, ayaw nyo magbigay, no? Abot singit ng bad trip ko kahapon, mo hindi nakaahon yung truck dahil sa binitin ninyo. Ay nako, sabi ko sa inyo mga bay. So paalala lang mga bay, pagka nakita nyo yung sitwasyon na ganun, sana naman ay pagbigyan ninyo. Dahil mahirap yung posisyon, mahirap yung imaneho ang truck na loaded, no? Tapos sa ganun pa, ahon pa, hindi pa kayo marunong magbigay, no? Kayo naman talaga mga bay, nangangamote na tayo mga bay, Okay, so paalala lang ha, peace po tayong lahat. Okay, no, bad trip lang talaga ako, pero dahil sa ganun ang sitwasyon na hindi nyo man lang ako pinagbigyan, busina naman ako ng busina, sana ay ganun. Dapat matuto tayo, no? Matuto tayo para may improve ninyo ang inyong mga driving skill naman, no? Hindi lang 4 wheels yung nag-cut sa akin, pati na rin mga motor, Grabe kayo. Di anong nangyari dun sa truck na dahil manamaneho ko, di hirap na hirap niyang umalis doon dahil nga kargado, ahon pa, binitin nyo pa sa ganung posisyon. Naka, yan, bad trip. Puro bad trip. Wala na bang good trip dyan? Pero anyway mga bay, Merry Christmas sa inyong lahat. Ay sana ay tayo ay sa ganung sitwasyon, talagang lawakan na lang din natin ang ating pasensya at pag-intindi, no? Talagang hindi maiiwasan na meron talagang ganong driver na basta na lang siksik ng siksik, no? Kahit hindi pwede, ganun. Okay. Yun si brother, may dalang mga maleta, yun, pack sa pool ang kanyang side mirror. So okay naman, hindi naman natanggal. Yun. Yan, lintik ang traffic. Amote na to. Nasa na tayo, bicycle lane. Sunod na lang tayo kasi marami namang nauna. So gumatong na tayo. Sorry po, talagang napaka heavy ng traffic. So no choice naman na dito kami dadaan talaga, no? Sorry po. Wala namang nagdadaan na bisikleta
Ayan, pero alam namin violation to. Yan. Tulad nito, laki ng truck. Bicycle lane na nga yan, tsaka motorcycle lane sinagasa na rin ng mga 4 wheels. So tapos kami may gagalit kayo pag nadaan kami sa bicycle lane. Yan. Mga bye. See you on my next vlog. Mga bye. Peace.